Ito yung mga biyaheng Bicol ngayon, magtatanong kami kung magkano yung pamasahe, kung anong patakaran nila dito para ito, Legazpi. Diba? Ma'am, excuse me po. Magpapabook kami ng biyaheng biyaheng Legazpi. Yo, what's up guys? Pasamok TV, I'm back. Ngayon guys, araw na tayo pupunta kami ng PTEX para mag-book ng biyahe ni Lab papuntang Bicol. Itatanong ko rin kung magkano ba talaga ang anti-gin at pamasahe, ordinary man o aircon. Ayun guys, samahan nyo kami at pupunta na kami doon. Sa ngayon, babay na muna. A few moments later. Yo, what's up guys? Nandito na kami ngayon sa Guadalupe. Hindi ko na binidyohan yung biyahe galing Taguig kasi mainit at saka maraming sakay. Isikan kasi kaya hindi ko na binidyohan. Ngayon guys, naglalakad kami dito sa may Guadalupe station ng MRT. Ay aakyat naman kami sa taas at tatawid kami at magsasakay kami ng bus. Swerte kung may bus na masakay na libre. Ngayon kasi magbubuking na kami nila para sa biyahe niya. Tulad nga na sinabi ko sa intro, magbubuking kami para sa biyahe niya. Saka kung magbubuking ko kayo, kailangan 3 days before. Kung gusto na yan mag-book biyahe kayo 3 days before bago ang biyahe, kailangan mag-book na kayo para pagbalik nyo mag-a-anti-gin na kayo. At saka taas ng anti-gin, kung negative kayo biyahe na. Ayun guys, nandito pa ngayon, umakit kami sa agdan. Ayan, ayun yung agdan. Umakit kami. Ayan, umakit. So ayun guys, naglalakad kami dito sa taas. Hinihingal ako. Grabe. Hinihingal ako umakyat. Ayun guys, maya uli i-update ko kayo kung pagkababa namin. At saka hinihingal kasi ako eh. Ayun guys, mamaya uli guys, i-update ko kayo. Mabay na muna. Ayun guys, nandito na tayo ngayon sa loob ng MRT station Guadalupe. Bababa kami ngayon ni Lab. Sasakay kami ng bus papuntang PTEX. Hindi ako nakapag-video doon kasi maraming tao. Parang bawal eh. Ayun guys, ito yung EDSA papuntang Cubao. Ayan, papuntang Cubao yan, EDSA yan. Kung mapapansin nyo, magandang daloy ng traffic ko, gawa ng wala masyadong traffic. So, ayun guys, bababa na kami. Tara na. Magandang daloy ng traffic ko. Ayun guys, bababa kami ngayon guys sa hagdan. At kami ay dito. Dito yung pababa pala. Ayun guys, yung vlog ko, nung update, kung may biyahe na ba papuntang Bicol to Manila, dito rin kami dumaan nun. Sana makalibreng sakay ulit kasi yung nakaraan na vlog ko may libreng sakay. So ayan guys, andito ang gilid. Saka itong gilid ako ng EDSA. Ayan, sasay kami ng bus papuntang PTEX. Sana may libre ulit. Ayan guys, wala pang bus. Sige, tuloy lang tayo. Ayun guys, napunta kami ng station ng bus, bus stop nila para sasakay kami. Okay.
Guys, nandito na kami. Sasakay na kami ng bus. Mamaya uli, i-update ko kayo kung nasaan na kami banda. Papunta na kami PTEX eh. Ayun guys, babay na muna. One hour later. Yung guys, welcome back sa aking YouTube channel. Ayun guys, nandito na kami sa PTEX at kakarating lang namin, kababa lang namin ng bus. Ayan yung mga bus, oh. Ngayon, naglalakad kami papasok kami sa loob. At hahanapin namin yung boat na biyaheng Bicol at magbubuking kami. Medyo malayo-layo yung biyahe namin at medyo mainit yung kalagayan ng panahon, kaya hindi medyo naging madali ang aming pagpunta rito. So ngayon guys ay eto, malapit na kami sa may sa may entrance. Ayun. So ayun guys, medyo pila dito. Nasaan ba yung entrance nito? Ayun guys, update ko na lang kayo mamaya pag nasa loob na kami. 1 minute 37 seconds later. So ayun nga guys, nandito na kami sa loob. Daming tao pala dito, ano? Ayun guys, ngayon guys, nandito kami sa loob, naglalakad kami. Hahanapin namin yung boat. Ano ba tawag doon? Yung booking station ng biyaheng Bicol. At itatanong namin kung magkano para may schedule yung biyahe. Ayun guys, medyo maraming tao ngayon eh. Maraming naghihintay. So ngayon guys, ay maganda naman pala dito ang ang kalagayan ng ating terminal. Malinis. Tsaka maraming prutas. Ha? May durian. Ay. Murang man durian niya. Ayan, oh. Saan? Baba. Bako man durian, lokban. Ba nito? Lokban. Kasama ba ta ako? Ayun guys, naglalakad, hanapin namin yung booking station. So ayun guys, maya maya uli at hindi pa namin nahanap. Update ko na lang kayo pag nandun na kami sa booking station. So, ayun guys, nandito kami sa sa booking area ng mga biyaheng Bicol. Ayan, ipakita ko sa inyo. Wait lang ha. Ito yung mga biyaheng Bicol. Ngayon magtatanong kami kung magkano yung pamasahe, kung anong patakaran nila dito para ito, Legazpi. Tama. Ma'am, excuse me po. Magpapabook kami ng biyaheng biyaheng Legazpi. Kailan ngayon? Pabook kami ngayon. Ang biyahe po para sa Sabado po. Sabado, tabako na po. Tabako na. Tabako lang. Legazpi. Ano ito? Antonina Line? Okay. Hey guys, nagtatanong kami kung may biyahe ang Antonina Line sa darating na 19. Pwede. Ayo Diaz. Isa lang? Kailan po yung alas po nun? Ayun guys, meron naman biyahe pala sa Antonina Line, Legazpi lang. Kailan po biyahe ng Legazpi? 19. 19 daw. Ayun, meron guys. Anong bus yan? Tanong mo anong bus? Anong bus niya? Antonina Line. So ayun guys, Antonina Line ang nakuha namin. Itatanong namin kung anong proseso nila para sa pagbibiyahe ng mga uuwi ng Bicol. Ayun, kinakausap mo ng asawa ko kung magkano. Ayan. Okay. Sir, yung tanong ko lang po. Yung anti-gym po. Oo, ano ang schedule niya? Bago Pag sa kanya po, mga 1 PM, bigyan na siya. digdi na. Sa terminal para magpa-attend.
Ah, okay. Pag, ambawa, 19, madigdi siya. Mga 1 p.m. Mga 1 p.m. magdigdi. Para diretso na. Pagkatapos ang antigen, diretso sakay na. Tapos pag okay, hanap ko ng resulta, mga 15 to 30 minutes lang naman yan. Ah, Pag antigen. okay na yung result, balik ulit dito sa bot, kinuhanan mo ng ticket para sa boarding pass. Ah, okay. Ano po, yung ngayon po magbibigay na kami ng Pamasahe lang po. Pamasahe? Yung antigen doon na yun. pero po magkano man kaya ang antigen? 850. 850. Yung pamasahe po. 800 po pamasahe sa. 800. Antonina line yan? Hindi po. Ayun, Antonina. Ano ba yan? Aircon? Ordinary? Ordinary or aircon? Ordinary lang po. Pag aircon, Aircon po, tabako po ang biyahe namin. Ay. No. Okay na yung... okay na ordinary. Oo. Ah, sige, ordinary na lang. Legazpi terminal po. So ayun guys, tinanong namin yung ticket booking dito. Ang nakuha nila na sakayan ay Antonina line. Legazpi terminal lang baba niya. So ang Sembo. ano din? Ang pinanggalingan? Yung address, current address. Ang current. Ano yung big-staran mo niyan? Oo. Ano? BGC Taguig. So ayun nga guys, sabi ko yung nakuha namin na sakayan ay Antonina line. Tapos hindi aircon yung nasakay namin kasi yung aircon tabako daw. Tabako yung aircon walang Legazpi. Ang merong Legazpi ay ano lang, ordinary. So yun guys, ang pamasaheng nakuha namin ay magkano yung pamasahe? 800. 800 pesos. Ordinary. Ordinary. Plus antigen, magkano yung antigen? 800. 850. Okay, yung antigen guys, 850. So kung magpapabook kayo ngayon ay 17, ikatatlong araw babalik kayo dito. Ikatatlong araw ba yan? 19, ayun, June 19. 17 ngayon, 18 bukas, 19 babalik kayo pangatlong araw. At dadala kayo ng valid ID para sa antigen nyo. Tapos pagkatapos ng antigen, kung negative, diretso biyahe na yon. Pupunta kayo 1 PM para maano lahat. So ayun guys, hanggang dito na muna at may babayad muna ako ha. Bye-bye muna. Yun guys, I'm back. Ayun guys, nagbayad na nga kami ng ng pamasahe nila. Pauwi ng Bicol. Ang binayaran namin ay 800. Ano ba? Ha? 800 ba? Binayaran natin pamasahe? 800. 800 yung binayaran namin pamasahe kasi yung bayad sa antigen pagbalik na. Pagbalik na namin pag Paano naman 800? Di ba yung tigagaan kitang 300? Alin? Di 700 lang. 700 lang. 700 lang pala pamasahe. Kasi 1,000. Tapos binigyan kami ng 500. Oo. Hingian kami ng 300. Oo. Eh di 700 lang. 700 lang. Ayun guys, babalik si Lab sa 19 para sa antigen at pag negative, yung guys, diretso biyahe na ng Bicol. So ngayon guys, naglalakad-lakad muna kami dito sa loob para Uwi na kami. maya-maya uuwi na kami. Lakad-lakad muna kami dito sa loob ng terminal. Yun. Ayun guys, kung gusto nyong sumakay ng PTEX papuntang Bicol, mura lang kaysa magbaban pa kayo. Mahal kasi pagban kung ako sa inyo, dito lang kayo sa PTEX sumakay. Ayun guys, hindi na kami lumabas ni Lab dahil hindi naman pala sa labas yung sakayan, dito sa loob. So ayun guys, tatapusin ko na ang vlog na to sa araw na to. Ngayon ay June 17. 17. June 17 ngayon guys. Ayun. Salamat guys sa nagsubaybay ng aking vlog sa araw na Sana to. naintindihan nyo. At sana huwag niyo kalimutan i-subscribe ang aking channel Pasamok TV Official at pindutin na rin ang bell notification para maging updated kayo sa aking bagong mga videos. Ayun guys, salamat sa mga nagsayang ng oras na naman sa vlog ngayong araw na to. Love, takpan mo na!